Ano siya? Ano oras naman ito? And Agi, ano sumaparapat yan? Dapat mo? Parapat yan. Kung nag-aatog ba kasi na lang mga taga-ituya, kung sa'yo nag-aagi, siya nagpupunta. Pinapost mo na ito? Hindi, lumot naman ito. Ano ito? Ang tawag ito. May sako din ka. Siyempre natural.
Ay, ito. Ay! Nakakita ito. Ito ka lang dalawa.
Eres valiente,
tubig. Marunong ito. Yung piloto. Balik mo kay... Ay, paano pamawag ka? Ilang oras bawal. May mga pagkakita? Ano na sana sa kaguntok ka? Atay na. Papak na na. Wala na sa labas na paano na. Ay, bakit? Ano ba ano mo? So, ikaw? Bakit? Malinig na itong kasirola dyan. Malinig na itong kasirola dyan.
Sino ka muna? Sino ka muna? Kaya ka
yan, tao. Gusto niyo ito? Isuso at Niger, Burundi, baka, ay suwag, mahal po tayo. Sir, suwayo. The bro, ay,
Bukan hal itu. Kenapa nak? Come on. Ay!
Oras na.
Ano, pinapang tawag din. Ano ba? Okay. Kukulong. No, probated eh. Dari wala sa inyo, baby ko mga siguro, eh. Kulit na oh. Oh shit. Lolo! Hindi ko. Uy, bakit? Ano?
Satu. Waktu satu. Satu. Open mind. May waffles siya. Di ba? Ano po siya, bro? 9:49. Oh,
Putang Netflix. Nepal naman.
Kaya,